Hi, good afternoon mga ka-aircon molinis ko. Today, ano tayo ngayon bro? March 4, 2020. Nag-service kami dito sa may Magic Oven, dito sa may Prieta Market. Ito yung client namin. Yan. Kay Ma'am Apple, client na rin namin siya doon sa Manchester Phase 3. So, nasa mga around 3 years na namin siyang kliyente. Ngayon, itong store niya naman, papalinisan sa amin. Kaya, ano rin, yung itong katabi, nalinisan na rin namin. Madyang nakalimutan ko pala. Ayun, so sinisimulan na yung pare Aldi. Inaayos na rin niya, sineset up na para makapagsimula na rin. Yung cover lover na nalinisan ko na din kanina. So, nasa loob na. Labas naman yung linisan namin ngayon. Okay, so stay tuned. Thank you. Ito yung mga produkto ni Magic Oven. Ayan. Yan, sobrang dumi. Kita nyo yung may team na tumutulo. Colin Inverter yung brand. Ayun, so nililinis na ni Pare Alde yung outdoor unit. Dito lang yan sa Marietta, malapit sa Along Kalayaan, papunta Lancaster. Yan, client din namin. Go! Ay, mga ka-aircon malinis ko. Tapos na kami dito mag-service sa Magic Oven. Papunta naman kami ngayon doon sa Bacoor, sa may Veraville. So, last na lang yun na nilinisin namin sa hospital. Okay, kung bago ka lang sa channel namin, please like, share, and subscribe. Then, para may share mo na sa mga kaibigan mo na nangangailangan ng maglilinis ng aircon nila. Salamat. Thank you.